Okay mga guys, ang kini ang akong giayo ron. Washing. Akong gigabas kay di ko kumaumayo. Ayo ko ni guba. Tanawa niyo mga guys, trabaho ni Tutong Tugsok. Ug giunsa ni niya. Naay nang huwa mo sa ako mga guys. Sudlan na rin ako ang gigabas. Grabe mga guys, lisura mga guys. Dili dai guys, tugsok dai. Mga katugsok. Patay. Natagak na. Tugsok na ang usa. Okay. Hapit na gyud mahuman mga itrabaho niya makuha kog herminta nga parang magpliso kining dunggan ani kay gahi kay dunggan ni doon. Op. Matigas yung ginawa ko mga guys. Hindi kaya ito mekaniko pala. Original. Kita nyo? Ito talaga ang master mechanic for the electrician clinic. Okay. Ayaw mo. Hapit na tumuyok. Okay. Sulbad na mga guys. Tinangtang na yung mga taya malaki-laki na yun sa butas. Yan talaga. Okay na. Nahirapan kami sa tumang kalisod mga guys. Ang mga katugsok. Ayan ang bahala. Inayo ko nung washing ng misis ko kasi yung kamay niya nasamad-samad na yun. Itong Tagalog ko mga katugsok kahit kunti nahirapan ako magsalita, kayo na bahala. Okay, ito lang tinignan ng mechanic mga guys. Mga katugsok. Hirap talaga itong mag-ayo tayo ng washing. Mayroon palang tinae dito sa loob. Yung nagdag sipak. Panik. Okay, betul yun. Mahirap talagang maging mekaniko mga guys itong ginagawa namin. Pero itong mekaniko namin ay yung electrician. Talagang marunong to. Inayos na para yung kamay ng misis ko hindi mahirapan sa pagano ng labada. Kita mo na. Ganyan talaga ang buhay. Pag mayroong sira, gagamutin natin. Yung sira, gagamutin pala. Pambira ka naman, Tutong Tugsok. Ayan pare. Wala na supply.
Ito yung mechanic ko mga guys. Yung misis niya, kapinsan ng misis ko. Hindi ba yan buksan, pare? Hindi ko yan ginalaw kasi baka makurentisyan ako. Pius. Mayroon palang mahirap matinae ito mga guys. Yun yung washing. Diri. Ito. Galing sa supply. Punta dito. Hirap talaga yan. Malis yung mechanic ko mga guys. Ako naman. Subukan kong mag-ayos ito. Gagawin ko itong robot. Ang galing kong humawak ka. Bungot sa ukok. Mahirap talaga mga guys. Yan. Baka magpapalitan naman natin yung bago nitong washing ko mga guys kasi matanda pa yun sa akin eh. Yung pagkatao ko nandito na yan. Hindi pa ako lumabas ng sa pupunan ng ina ko. Bungot sa ukok. Yung ginagawa niya mga guys, hindi ko yan maintindihan, hindi ko yan alam. Kaya nagpatulong ako sa kanya. Kasi wala naman akong alam ito eh. Yung misis niya, talagang swerte-swerte yan nito. Kasi marunong itong magayos. Yung misis, kulan ako ah. Tumatawa yung bunso kong kapatid. Oh. Kapatid naman. Ito palang yung anak ko mga guys. Kala ko kapatid eh. Oh, yung nandyan sa Manila yung mga kapinsan ko. Humingin kayo dito sa YouTube channel ko. Matitingnan mo itong mga kapinsan nito sa Zamboanga City. Ay, Manila ba yan? Hindi pala rin Manila. Mindanaoan pala ba yun eh. Ayun dyan sa Palawan. Yung Palawan yan. Doon yung mga pinsan namin. Itong bata yung lumalakad ng bunso niya. Sabot. Sa Tagalog tugsok. Hindi yan maintindihan yung Tagalog ko sa yung anak niya mga guys. Yung kapinsan ng misis ko. Malis talaga. Sira kapasitor nito. Sira na talagang pasitor ko no mga guys. Hindi ko alam yung ano yung pasitor. Ito. Brother, ito. Yung pasitor. Palitonan pa na siya.
Magkano yan bibili natin? 200, 300. 200, 300. Ngayon hindi ko yan mabili nga. Dito sa Lord Farm pa. Wala na akong pira. Tulungan mo na ako mga guys para makapira naman tayo si Tutong Tugsok eh. Parang umandar naman itong wasing ko. Pero nung bago tigilan, umandar. Purang pumitik-pitik, hindi yun mag... Oh, bakit tumituyok dyan? Andar talaga. Tinanggal ko man yung belt. Andar lagi. Ayun na, ano, weak na yung, yung ano. Titestingin ko ikabit yung capacitor. Ah, ganun pala itong... Kuan, Titingin ko ikabit yung pagka kinabit. palitan natin yung... Betul, pero hindi sa ngayon. Kasi, ang pira ko, Pagka umandar to na... inubos ko ng pira ko sa ang magbili itong pasitor nito. At huwag kayong malimot sa pag-like sa akin at sa pag-subscribe doon sa channel ko. Dili ka nang ito may diferensya. Capacitor. Kapasitor. Weak. Hindi siya kadaog. Hindi makadaog. Hindi makadaog yung capacitor. Naman ay paliton. Tanggalin mo lang yan, brother. Pag makapira na ako, bibiliin ko yan. Pila na pa? Mga nasa 300 pa. Pero hindi ano ng 300 pataas yan. Pataas ba yan? Yung pataas, parang 500 na yun. 500 ang plus. So, Nya ipakita pa na siya. Nya tangtangan na nimo. Kailangan pa ikutin mo pa ng kamay bago makaikot. Weak na yung capacitor. Wait na ang kapasitor. pero sa kuha niya, wala na problema. Wala ila wala kana ra gid sana ara. Yan talaga yung sira. Okay. Tanggalin mo lang, brother. Nya ba na ipakita Baka- ni paler. Susubo ko lang doon sa tindahan. Tapos, pag may pira na ako. Ngayon, hindi pa ako nakapira. Arnel, hawakan mo nga dire. Dire. Hmm. Gunito dong Arnel. Gunit ba? Itong belt, ito, kabit ang belt. Hawiran ko. Oo. Pagka pinaikot ko yung LC kung hindi ba maiwanan. Yung ano lang. Okay na. Ngira? Capacitor lang. Okay pa yung gearbox. Kung hindi ano, to sana, to mas mahal to. Yung pinahawiran ko sa'yo. Nasa 450 to. To. Ganda naman kapasitor. Capacitor lang with. Ito. Ganyan talaga ang Ito lang ano. ganyan talaga ang gamit pare, masisira yun. Pero mas mabuti sana kung may pira naman ako kasi wala naman akong pira ngayon eh. Oo. Okay ra man. Okay ra siya makulit. Yung mga Paikutin mo. pira natin, Paikutin mo. Tayo kon. kailan tayo makapira? Talaga naman ganyan eh. Kana ra ipakita. Weak na siya. Okay yan pare. Bilihin ko lang ya. Kahit walang capacitor yan, kung papaikutin dyan, iikot yan. Sa battery. Malagi to. Para yung Para madala to katong guma niya ba? Madalag tuyok. mo yan? Kay kung ibutang na anak siya dili man magtuyok. Ganun pala. Yun ra talaga ang sira.
Oo. Yan kasi magpapa ano Ah, pabalik niya. mm. Yun ang magpapa left and right, magsusupply ng left and right starting wala, yun. running capacitor niya. Oo. Oh, talaga mga katugsok, umikot-umikot din ng isang palaba doon sa lawam ng wasin-wasin ah. Yung sira pala, mga katugsok, pero itong naong ko talagang pare-pareho itong kapasitor talaga. Nuwik talaga itong mukha ko, pare. Tingnan mo nga. Bakit ang pogi mo? Bungot sa ako. Pero down lang. 5,150. Karon ko sa dalawa. Pogi ang pagmangkin ko ah. Ganda ng Sige ron Arnel ha. motor mo. Siya? May grasa ka naman dyan no? Wala na ba? Mapalit na ko, apel. Konti lang. Oh, palitan na Para ako. yung gearbox tapos Oh, bumili lang ako ng grasa, samahan kayo ng gasa pagbili ko ito. Arnel ha. Ano yung bakanteng adlaw mo para bumalik dito? Magsabi lang ako sa iyo. Baka hindi pa ako makabili ngayon ng yung bayad ko. Unsa nating ko no? Pagka tapos na lang Tingaw ba mayad daw sa ha? Tapos lang ito gawin pare. Brother, diyan ako okay na yun. Ang importante nga mo yung mahalaga sa yung gamit natin na ayos naman. Yung ganyan ang buhay. Yung sumakay yung ina niya sa kanyang bunso ah. Oh, ganda ng motor. Yan na yan. Okay mga kapinsan, shout out mo tayong mga wag mong kalimutan yung pag-subscribe sa channel ko Tutong Tugsok TV. Yung mga kapatid ko doon sa Manila, yung yung nagsuporta sa amin. Wag niyong kalilimutan yung pag-subscribe ko sa channel Tutong Tugsok TV at saka sa aming sa aming Janwa Mix TV Tres Buhakak. Yun talagang pinakadabis namin eh. Nandun kaming tatlo. Pag matingnan nyo, ang saya-saya talaga. Kahit hindi nyo maintindihan, pag mayroon dyan nga marunong bumadbad ng Tagalog sa amin ang sulti sa Bisaya, restaurantes nyo sa Tagalog, talagang masasayahan kayo. So, ganun talaga ang buhay. Ganyan pare. Maraming salamat brother. Yung arkila ko matapos lang ito ha. Okay. Okay mga katugsok. Yung sinasabi ko, huwag niyo kalilimutan sa pag-subscribe at pag-suporta yung channel ko Tutong Tugsok TV at saka yung main meme namin Janwa Mix TV Tres Buhakak. Okay. Daghan kayo salamat. God bless kanyong tanan. At saka mag-ingat tayo at laging handa at tatawagin natin ang Panginoon para hindi tayo yon sa mga pagsulay dito sa ating kalibutan. Lahat tayo, huwag kalilimutan natin nandoon sa taas, kasi sa kanya tayo yan sa Tagalog yan, sa kanya tayo sumasalik. Okay mga katugsok, God bless.
kanatong tanan. Totong Tugsup TV.